nagsulod nga kagaw kuno alin sa Israel. Lokron naman ini. May ara naman sa Europe nga manugsulod. Ay, nano ini? Hala! Ay, tapat na tas ini. Ito ang ate. Dugay-dugay, play man naton mga kabyanan ang mga pamatanon sa Metro Manila nga maprotesta sila against sa DOH regarding sining daw ginahaso na takunusang aton gobyerno. Magsalo na tayo. Why sila nagapati ya? Hindi nadlok siya isa ka amay ni ubin pa rin ang bata ni. Buenas. Gapangabay gid siya mo nga kabataan ta hindi ta pagikwan. Hindi ta pagpabakunahan gid. Salo na. Kay apan siya diri sa last portion sang iya presentation mga kabyanan. Viva Noche Buenas. May ara siya nga kilala nga hubin pa nga bata. Kay Siguro waya mamitlang kon pilang edad. kay saya nagluro Roti gin vaccine gid. na sa ba. Amo to ang natunaan nga daw na komplikar guro patay gid ang bata. Kaayo kuno sang lawas ang bata mo. Nakiliw magsalo na tayo. May Hindi ta against sa kuana sa vaccination kay pasalamatan ta man ang aton gobyerno nga nagakabalaka man sa aton. at bukas Imagine na bala, kitaya nga wala, hindi vaccinated, kitaya subong ang sintro sang kabalaka sa aton gobyerno. Hindi ka muna magkuhan. keso. Viva Noche Buenas sa gabing ito. Kaimportante gid sa aton niya subong. Pasko. Daw ang kagaw ya nga Omicron, Delta, kaga kung ano pa da, Flocron o kung Omega, kung ano pa. Coronavirus daw ari sa aton, kay way tayo pabaksin. Kay Hindi na tayo kasulod sa mall. lahat Hindi ta kasakay sa train. na tinon. Hindi ta kasakay sa mga salakyan. Litsunan. Hindi ta kasulod sa grocery. Tahanan. O kay ara ang kagaw sa aton gid, ara gid sa aton ang kagaw. Kung ano. Mayroon na tayo. Keso. Noche Buenas. Sa aton lang yarang kagaw. At bukas ay araw. Amo ni blang ginpost blambot kung naabot nyo da, na bato nyo da ang ara sa Facebook, sang pila nga nagsulod sa kundi. Keso. Viva Noche. Hindi ginadumilian nga hindi ang tanan nga hindi vaccinated, Bukas ay araw. hindi makalagaw, ganalang tiner kagid sinyo panimalay. Daw amo nang proposal nila. Hindi ka kasulod sa mga restaurant, kalan-an, tanan-tanan, hindi ka pwede. Sakay sa Piyujin, hindi ba pwede? Anong gabi Di kundi kulong kagid. kay saya. Ang sa dalom, ang picture nga ara sa ginpost sa Facebook Live, Kuya ay may ang mga less fortunate naton blang nga mga kauturan nga nagapangayo kayo blasang kalanon nila pakilimos na tayo. ara sa dalan. Tayong tinapay at keso. Viva Tingaway na ya kuno ginapabaksin nung napabayaan na ya sang gobyerno. No, may mga punto, no? May mga point blank. Iliw Oh, grabe. na tayo. Ala, sige. Na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buenas sa gabing Medyo madamo-damo gawa nga aton nga topic kay balan mo. Ang bahin sa ayuda nga halin sa nasyonal, lahat ay kay saya. amo ning dako subong problema. Ng manok Kay manti may nagtulupa ng kwarta na baton na sa local government, pa ang bawat probinsya man siya o kung syudad man, tayo halin sa DBM na salong na o galing kay waay pagid tayo. madistribuer para ini sa mga nabiktima sang audit bla nga bagyo. At bukas ay Waay pa madeliver o kung mapangatag kay kadamo kayo sa mga requirement. tayo. Mayroon na tayong May inspeksyonon, tanawon, di kadugay na sa tool, buot ang balon, ang kapitan mismo, may record na kung sino ang nagkuhan. Pasko. Ang nagkalabalda to, sino nalitan to. No, nagubaan sang balay, total o kung partial. Di subong nga rapaw kadamo pa sa mga requirement niya, kinanglan
may endorsement pa kuno sa kapitan. Ang Ti eleksyon nga daan subong. luto Kita mong isa ko kamigo nga broadcaster nagwangal. kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat Yan ano niya nga si Trimay nga ako niya nga pakaisaya sa inigaran. Why to ya madamid siya balay nga nalista siya. Ti ara na. pwe Ara na. Pasko Dinaskir to yan ay naman ni kwarta mo basta kwarta. Upod ba sa politika sa karon? Ay sus. Maayo ang tinutuyo sa ngato na presidente o galing kay ang implementing agency. Amo naman ni ang kwan ang dako nga problema. Kita nyo naman ang mga problema alin sa SAP, sa UCT. Din pa to sa mga pasada aid. ang ating Di ba? na Kadamo sa mga driver to nga way kabaton, kwarta. tinirong litsunan Ginkamol sa mga operator. Mga luwas lang sa mayo ha. Kaya raman niya operator nga gin-share nila sa mga driver nila mo. tayo. Mayroon na Pero may ara gid ya driver yang operator yang porte gid ya ka kwan. asa Porte gid ya ang batasan niya. Kasay araw ng Pasko. Why siya gabiyahe mo? Ayun na Pero ginkamolya ang kwarta nga ayuda para sa kwan bla sa pasada fund bla sang nasyonal. di ba noche buena sa gabing ito. Ti ang driver ya mong nagabakal sang gasolina siya nagtukob lang ya. Kay siglan Perte nga mga abilidad. ay kay saya. Damo gid ya udas kalibutan no. Ng manok na tinola sa Ala sige. bakya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't Ang una naton nga topiko mga kabiyanan na i-open naton sa ire. If ever kung may ara ka mo sang mga suggestion o kung observation, opinion nyo man. buena sa gabing ito. Perpre ka mo sa pagtawag sa aton cellphone number. Mas gina-prepare na ton sa aton lang landline dire sa cellphone gidya sang station bla. Tinapay at 0922-4239700. Amo nang namida. Pasko. Manti marektata mo kay kundi sa akon ni ulo ko pa di sa kwano sa akon nga microphone. Pero kung da ka mo mag-dial, rektadan na siya on the air, manami ang quality. Mas manami pag-iid kung may ara ka mo landline 458-8015. Bahay ng kuya. Suliton ko to ha, tawag ka mo Ang Abi nyo laglahog na ni sitwasyon ta subong, hindi niliglahog ya. Imaginabla kung hindi ka pabaksin, hindi ka kagwa sa imo panimalay. Hindi ka kabakal sa mga grocery mo. Sa mga kalanan, hindi ka kagiho. Hindi ka kasakay sa jeep. sa gabing ito. Sadya por piyanay ni Goron mo do gina-project ko na blok nanong sistema ni. Tayo na After sa aton pila ka mga presentation, mayroon i-play ko ng sentimento sang isa ka bata niyo, ubin pa ang bata niyo, pero kay isog. Believe ko ginaupdan isa sang damo maning nga kuano nga mga ginikanan man. Against ni sila sa vaccination bla kagang sitwasyon sang ginatanaw nila nga daw ang nakaganar sinadi among taga DOH kaga IATF ng dito sa nasyonal. ay kay saya nagluto. Yang ila di kuan mga tinaga Kuya ay hindi pangayaw kon foreigner kon iban nga nasyon ang nagapatay sa aton kundi mismo ang ara sa gobyerno among nagapatay sa aton. magsalo. Ila niya bersyon hindi na ako. Doon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena. Okay, upin naton mga kabiyanan kay balan mo daw nagliro-liro naman ang ulo ko. Tayo nagi Kaya tiyo mayara naman daw sa Europe to nga isa ka nasyon to si Europe mayara naman balatian. di ba Pati ang ginatanaw naton ding magamon ni kay may mga proposal bisan si Triñas kani Mayor Triñas ang sa Iloilo kay sig nagatuyo siya nagaplano siya ay kay nga amo man na hindi nakakuha ng unvaccinated nga mga personalidad. sa bahay. Hindi na pwede kasulod sa mga restaurant, mga kalanaan, kapihan, hindi pwede sa mga sinihan, hindi pwede. Tayo nagi Hindi kagidya kagwa. tayo
mayroon na tayo. Di ang hindi vaccinated, tinaril lang ta sa sulod sa aton panimalay. Buenas Do mo na. at bukas ay araw ng Pasko. Ti subong daw ga hatag na to sang problema kay sa LRT to do may may mga procedure na mo. Buenas sa gabing ito. Kinanglan vaccinated kagid makasakay ka. Di ba? Di kadamo na sang ginadiyon nila subong. Although ang probinsya pinagi sa provincial administrator si Attorney Lefrando Diaz. Ang lahat ay kaysay. Ginatinguan pa nila subong ginatunan pa maybe may mga meeting nga matabo sa probinsya tungod nga ang boundary, ang borderline sang north kag south sang probinsya sang Negros Occidental labi na gid sa sentro kung sa Central Negros Tinapay at ang gin-eksido na nga hindi na maka-entry dire ang something kung nalin ka Cebu kinanlan may mga procedure ang health protocol nga gina-required sang probinsya tumanon tagid na tinapay at which is to me mga kabyanan dapat gid updan tama ng aton gobyerno pero hindi nga tama nagid kaya kakwan balay ng kung hindi ka vaccinated hindi ka nakasulod sa mga kapihan sa grocery hindi ka nakapamakal no grabe tiya mo na. ng gabi, ang lahat ay kaysaya, nagluto. Okay, open na to. Nepeber kung mayara ka mo sa pila ka mga komento, observation regarding sining mando sa karon. Ang bawat Ibalan mo ang aton presidente nagpayag na siya. giliw magsalo Kay manti may isa ka foreigner na tayong nga nakagwaya sa iyang quarantine facilities. Isa ka bantog nga hotel araw ng Pasko. sa Makati. Tayo na giliw, magsalon na Ti suno sa report nga nakapanglaton. tinapay. Ining foreigner nga ini. Panoche, Chikway laman na Chinese tanan middle name niya kagang yang surname Pasko, Inchik man. kay sigla ng gabi. Tido pa sakaan sa kuno kaso pero suno naman sa bersyon niya karon sa aton presidente. Sa bahay ng Hindi mabasol, hindi mo mapunggan ikaw nga owner sa hotel owner, hindi ka kapugong sa isa ka tawo nga nag-check-in lang da sa imo kay waay kaya sang otoridad. na tayo, mayroon na Hindi kaya kapugong. ay at keso. Di ba noche, So maybe ang gina-project nga ini nga may violation ang ini nga babae, siya lang ya guro. No, siya lang ya may violation kay tigin ahat ya mo. tinapay at Pero ang hotel guro malibre na di. Kay tuod man, di waay man na di man. bukas ay araw ng Pasko. Negosyo man ning ila mo. Ti suno sa aton nga presidente. Tungod sa natabo nga ini mabutang siya kada quarantine na area. Hotel man daw kung ano nga facilities na da. Ang lahat ay kay Butangan gid sang duwa ka bilog police 24 hours. wala sa bahay ng Night and day nga duty. kutsunan pa ang Pagkagabi lain naman ang maduty, duwa man ka agyapong kabilog. PC Secretary Anyo salon ginsure na siya. tayong Nya yes Mr. President, maistorya na kami sang aton hiping si General Carlos. araw ng Pasko. Tiyan mo na mga plano mga kabyanan na. No? Mayroon na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Okay, okay. May cooler kita. Dali lang, dali lang. Ilo. Ano ye? Ano ye? Masulod ka sa program ko? Aye? Oh. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa ang Ari. Matian tadi ang kwano. Ari ang kwano ang ilang kwano. Diyan ay pa. Bebe, play tabi. Ito na kailangan magsalita eh. Totoo lang. Nakakakonekta tayo din sa mga tao na nakikita natin. Sinisigaw natin kalayaan.
Tapusin na natin to. Hmm. Magkita-kita tayo sa DOH. Pakishare ng video. Ang dami kanina, may kausap akong vlogger. Gising din. Tutulungan tayo magbalita. Kaya pag yung mga influencer, mga vlogger na gising, magkaisa na tayo. Alam ko, si Madam Maharlika din sa US, ganyan. Ang dami, sila Jan Sangkay. Madami. Ayan o, haba ng pila. Ang daming motor sa harap ko. Ayan o. Nakita nyo ba yan? Hanggang dulo yung pila Isang buong kalsada punong-puno ng mga warriors. Asan na kayo? Diba, mapipigilan pa ba tayo? Share nyo na to. Kaya kaya tumatagal to kasi akala nila walang lalaban. Asa sila. Ang dugo ng Pilipino hindi mamamatay. Ang ilan lang di punto mga kabyanan nga dapat nga iniron man naton ang party sa sining sitwasyon naton subong. Kaya riyang ilang ako pinapatay na nila tayo at kinukulong nila tayo. Hindi banyaga sumasakop at kumikitil sa atin. Kapwa natin Pilipino sa DOH at IATF. Mga nagtuturok, nurse, doktor, midtech, mag-isip na kayo. Crimes against humanity na yan. Bitay ang parusa. Ti daw kalawig ni sang iya nga bersyon Lawig ni iya nga bersyon, no? Kabudlay. Sige na, tama na sir. Kaya mo ng mga balita nasyonal na to, may nagaprotesta na to sa DOH. May mga pamatanon niya subong hindi iya gusto yung kwan kay tanaw nila. Amo man, the same, no? Do negosyo bla, sila lang buhi, taga DOH, kuno kag IATF mo. Ang aral lang sa gobyerno mo ay ang kwan. Do mo nang ilang pananawan. Ti daw amo mo na di sa pananawan ta, di bla? Pag-ulang gani sila kita yalin sa pagsugod amo na pananawan ta Di ba? Dito pata sa kwan sa Red Taiwan Cebu. Iya pa ni Sir Abi Hilbor programa na notisyahan ta na iya. Sa gabing ito at Kay kanami iya mo subong kaalam ya sang kwan ang virus subong may utok na nagapati ni sa kung ano ang projection sang kwan sang Manila unsinong mga speaker da kay sigla ng gabi gapati ang virus mo nagluto makon mo before sang December 25 sininya after sini kay nagnubo kita okay na makagwa ng mga kabataan baundag dinaguso sa kwan sa mall ala naglinumbayag pagkatapos sa to niya ang IATF nagpahayag nga niya by January mabalik ang aton sitwasyon kag magadangat ini sa trismel sobra di pag January to kuan nalabot gid ang projection nila kanami iya kayang kagaw yan nagapati ako ang mga opisyalis nato sa gobyerno gapati ang kagaw mo kita mo ang ila drama, buyan ta nila sa 24, sa 25 up to 31. ay kay saya nagluto Dason walingon ta nila niya damo naman ang kagaw. bahay na Di subong kwan ang Pilipinas subong amo ang daw ara sa kwan daw ara sa hot list gid may party sa COVID. Noche buena sa gabing ito at Di ka namin kay may mga prediction sila. buo Tiwain ta damay mo, kundi nga kung anong masarangan ta, tumanon ta na lang na kung anong inugtuman ta para sa ila. Diba? Okay. gabing ito at bukas ay Kaya mo na mga balita sa nasyonal. Diri naman niya sa probinsya, nagatingwa suno sa kay Provincial Administrator Attorney Leprando Diaz.
Sa pagulistorya nita naton sa kadali langgid mga kabyanan kay kadamo sang iya obra mo. Ang lahat ay kay saya. Hindi ko kapadugay, Ray. Ate. Pero ano gidang kwanta? Hiling ko anong preparasyon naton kay mayara naman kagaw. Lechonan. Omicron naman ni attorney, City Ad, Provincial Ad. Tayo na. Nya mo pa na gani subong ang ginatanaw namon kung ano ang mga precaution kay ti nakwa na gin-alert na naton ang mga boundaries Gabing ito. na dapat may mga health protocol kita nga i-implementar na Tayo na giliw. para nga man-neutralize tagid ang sitwasyon naton diri. Apay at keso. Di ba noche buena sa gabing Kay man ti mga kabyanan ang syudad sang Bacolod na sudlan na sang kagaw. ng gabi. Kagaw na sang Omicron. Saya. Omicron. O ang ate. Mayari na din nakalusot di syudad sang Bacolod. Bahay ng kuya. Isa ka OFW ti kuanan ni yang gani. Complete naman sila ni vaccinated ni siya. Kay OFW ni si Perers. No? Salong na tayo. Hindi ka kasaka sa barko kung hindi ka complete na vaccinated. Buena sa gabing ito. At Pero ti pagpadaog Omicron gid dinalaya. tayo na. Ari na din kagaw. Along na kita mga kabyanan. Na tayong tinapay at keso. Di ba Kay porte na ni kadasi kuno ni na mag-spread out mo. at bukas ay Tiari pa din nga daan syudad sang Bacolod, dugangan man sang balang-balang tani di ang administrasyon, way manggani plano kung ano nga sistema. Ambot kung may statement ni si Mayor Bing regarding sini. Mayor Evelio Leonardia may plano ka na ni kaya rin na ding Omicron sa ato, no? Yola sa Ang Omicron di, ari na di. bachunan pa. Ano ang mga plano naton sini pambala madabi ang taga City Health Officer naton sinunda. Giliw magsalon na tayo. Kaya ang nagabaka-baka daw matyagan ko din nalapakan pa nila yung ATF chairman naton nga si Vice Mayor Elcid Pamilyara, no? Bukas ay araw ng Pasko. Kaya gatanaw kita kung ano ang mga development regarding sining health protocol naton kag mga incomings nga mga anong resulta sa mga vaccination. Ang mambal siniya ATF. Diyang gabaka-baka diya subong niya si Kuano, si Imang. Ambot nga harap panada siya. Kag ni Kuan ba, Cindy Ruas. Waay gid sila gatanaw nga may mga chairman sinada. Anang gabi. Naga-intervener si Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa chairmanship nyo. Hindi ba lang kamo ang in charge sa mga incomings nga mga OFW? Bachunan May mga role kamo da. tahanan may ba't iba. Kamo ang nagapasilidar kung di nyo ipa-check-in na, di nyo i-quarantine, di ba? Tayo. Yan ni Kuano ni Cindy Ruas. Di ba noche buena. Tinagambal si Elcid bahin sa inyo pangsyon. Huwag gid kamo ya respeto ya sa upod nyo na mo. Salong Gina-insulto nyo. mayroon na Huwag data na. tapay at keso. Respetuhan nyo bala. Noche buena. Inisim ang yaga pataka lang niya kawakal ya. Huwag ano ka pa dayaw? Kay sigla ng gabi ang lahat ay kay Hindi budlay ka gid magaling. Anong rason nga hindi ka da magalinaw? sa bahay ng kuya ay Pulo pa masyar na to sa Hall of Justice bala. Hari man niya. may Uy, dayaw ko si mo. tayo na giliw magsalong na tayo. Amo ni nga mga tawo nga gaampo gid kung hindi ni sa pagpadag-on mo way gid akon. Sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Kaluyan nyo man ang isa daw. Respetuhan nyo bala. Magsalong na O grabe mga balita naton subong diri syudad sa Bacolod. at keso. Kung nagugtas na si Elcid Pamilyara, no? Sa gabing Parti sa uncollected nga mga basura bla. Pasko. Kaya ang rason sa nga ano ni Kay sigla ng gabi ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok. amo ning IMP niyo, ano nang kwan niyo, IMP, CDC, sige, sige.
Ti sunod diri sa kaybay sa Mayor Elcid Pamilyaran. at tayo Daw hindi sa konforme sang sabat sang taga-kwan IPM. ito at bukas ay araw ng Pasko. Hindi siya konforme sang sabat sang IPM kay after kuno sang Christmas. Meron na tayo Daw nagpalaway ang kwan keso, ang mga basuriro. sa gabing Piling niya hindi na yan nagkakabagay nga kwan. Tani may ara ka mo yung mga plano, replacement o whatever. May ara ka mo siya sang na-schedule sinada. Hindi ka pabayaan nyo yung hindi nyo pagkuliktahon, kundi nagbinaho kita sa pilakadlaw. kay Iban gani nga ara sa kwan na samon to, pilag ito, do isa kasimana to. ang ate ng manok natin Samon subdivision bla sa barangay 3. ay mayroong lechon Tiga reklamo tong iban tong gasaluyop sa bo, nya nano ni man. iba. Ya do ginasamuan ka basura ang nasuyop namon nga aso sang syabo. Ay at keso buena gabing Grabe. bukas ay araw ng Pasko. Tayo Kita nyo, bisan na silsid, inyo na kapartido ha. na tayong Di ko nanong iya observation, kung nanong matuod, amo na. O, kita mo, kung tanong ta, igo di gani si Bingi. araw ng Pasko. Eh dapat iya ni obras ang executive ni. Di ang lahat Siya ang mapitik sini. Luto. Ngaway ka mo nag-duty. ng manok Pero tamimi lang yan si Ebilio Leonardiao. kuya ay mayroong lechonan pa ang Kung tani ikaw nagpagwa, instead sa kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, ikaw nagpagwa sini nga akig ikaw. na Di ba? may Imo kung tani tinaga ini Ebilio Leonardia. Viva Noche Buena sa Nga nag-ipos kay Muya kayo, ikaw ang executive. Pasko. Vice Mayor lang ni siya. Ano? Isus. Magsalong Nano? mayroon Ay, tayong anong ginaplano mo ya? Ay, Maria Jose. Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Hindi pagpataming konsentrar gid kay kwan. Okay man ko nga tingwa kagid kay iningaw gada madula na ka sa kalendaryo daw. Kay si Madula ka na sa kalendaryo sa politika. ay kay saya Iningaw gada daw. ate ng manok na tinola sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa ang Ako nagbilib na ko sa inyo organisasyon ha. Galing kay nag-abot ining isa ka tawo ayun na nga among magasalbar. nata Ha? mayroon na Sang inyo kagarokanda. ay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw magsalo na Kaya na sa nga mga kabyanan sa isa ka programa diri sa DYKB, aga, Viva Noche gin presentar. sa gabing ito Grabe ang pag-research Donald Nuas parte sa nagasto naton gali sa IPM ni. Grabe gali nga mga kontrata niya sa IPM, no? Gamay lang iya gali ang nagatupa sa kontraktor. kay sigla ng gabi ang lahat Suno sa nasambit nga broadcaster. ng manok na tinola. May gindihon magluwas sa kontraktor, may gindihon pagid may ginput up pagid ng clean and green department, di ba? Kaya ang ibang galing nga kwarta ma kung mo 7 billion 7.5 billion na galing nagasto naton. Tinapay at Alin sang 2016 up to 21, gabing ito at 7.5 billion na gali. tayo na Tinatukiban eh. nat Man ako bilib man ko niya sa iya mo grabe mag-research bla. Keso. Budlayan ka kasabat sinisang mga isyu ya. ito Ako kasaludar gid ko ni siya. araw ng Pasko. Mapisan mag tukib blaw. Di ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa Siya makon mo 7.5 billion. lechonan pa ang Oy, imaginabla pilang budget naton. Duwa na ni ka annual budget naton kung tarawo naton kay 3.2 billion ang aton nga annual budget mo syudad sa Bacolod. tayong tinapay at Ti duwa ka tuig nga budget na aton tanan-tanan nga serbisyo bukas ay sa duwa ka tuig nga budget nga aton. Grabe nagtupa lang gali sa basura. tayong tinapay at keso.
Viva Noche Buena. Matiin nyo bla si Donald kag si Buen Galinero bla. Draya nila yung ginakuan mo. Di kung gusto ko nung testingan nyo, kung kuan ka mo abi, mag-draw and draw ka mo da. O sabat ka mo abi, naangkat ka mo eh. Nagluto ang Kaya dokumentado. tinola Pati gani. ng kuya. Si Moises de la Cruz, May handang executive ni Mayor Evelio Leonardia, yung magsalon na dismaya man gani mo pamati ko gina. tinapay at Suno sa kay Donald, nagkapihay sila nga duwa. sa gabing ito at bukas ay Dito ginpautwas ni Moises de la Cruz, executive assistant ni Mayor Evelio Leonardia, assigned sa education. ito at Nadismaya sa mayor. Mayor, nadismaya si De La Cruz mo. Kaya ang gin-purchase mo kuno nga laptop, tag 88,000 ang bilog. ng gabi Ang brand niya kuno, D-Star. luto ang ate Hindi Apple, kaya ang branded nga laptop, ang Apple. Taga 50 mil sobra lang ang isa ka bilog unit. Pero ang imo ya di star nga incheck nga nagkalabalda na sa 4 lang ka bulan, isa ka tuig, isa na lang kuno ka bilog nag-operate as mo. Pasalamat si Kuano, si De La Cruz niya, salamat kay may isa pa. araw ng Pasko. Di ang 79 ka mga laptop was agad, May hindi na mapuslan. tinapay Tinga nagamo ini nga may mga frustration ang imo mga executive. at bukas O tapat naman ni si Moises de la Cruz mo. kay sigla ng gabi ang Tinga nagaguluwa inyaw. nagluto Nagaguluwa ini. ang manok na tinola sa bahay. Meaning, may mga intervention na halin sa babaw nga ginatandog na, ginapahambal na ang mga tao mo da nga nalikupan sang madulom nga andong. Di ba? Tayong tinapay at keso. Viva Noche Ginasabdong na ang evil spirit nga nagadominate diri syudad sang Bacolod. Tungod ikaw, si Mayor Evelio Leonardia. mayroon na tayong tinapay at keso. Grabe na. Chebwe Abi mo laglaog lang na ang revelasyon ni Juan, ay araw ni Moises de la Cruz sa kay Donald. Grabe na. Bisan siya nadismaya. Makon mo na. Basi dason bla si Jumari Vargas naman ang magkuan. ang lahat ay kay Basi kumpasa naman sa sang Holy Spirit bla. ang manok na Ay pagalambal na kamo. bahay ng kuya ay mayroong Hindi nyo pagtuguti nga limbungan ng tao, kita nyo? ang iba't Tao ya mismo amo nang gapamatuod. ibaliw magsabi. Dismayado siya sa pag-purchase mo sang laptop. 88 mil ang bilog. Che buenas Di star in check. kasi Hindi branded. Kita mo, pila lang ka bulan, balda. magsalo na tayo. Mayroon na tayong Ay pangsabton mo ni Mayor Evelio Leonardia. tinasa. Pangsabton mo ni. Kita mong sorbe ni John Nolita. Way kagid ka tibawas 98 ang score yan ni Albi. Ikaw yan 9. Ay, hindi ka na mauya. Ay, naano man kayo mo man? Patal na iyang nga klase sang score. At ay kay saya Bisan tawo mo, wala nagbuto si mo. nagtinola. O, di ba? Bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat Undi sorbeto. Ay, nagpartisipar tawo mo. tayong nagiliw. Magsalo na Di ba? mayroon na Butang balo ng tao mismo kay baluna sa madangatan mo. tinasa. Bro, kuya, nagampo, kuya. Luyag ko, hindi ka magsaka sa 3rd floor, 4th floor. Tayo na Hindi, gid Mayor Evelio Leonardia. mayroon na Hindi, kagid, advice nyo gina siya. di ba After abisang sang resulta, gabayin nyo gid. Kaya hindi man ko gusto nga magsaka na sa mataas nga porsyon. sigla ng gabi ang lahat ay kay Eh basi magsinggit to sa blang
Darna! Oh. Ahay, Basi dito siya bala singgit Darna. ang bawat Teka, budlays na yan mo. handang iba't iba. Tayong nagiliw, magsalo na tayo. Di ba? Na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Oras naton subong alas 5:20 na mga kabyanan. 17 lang gali. Magsalo na Gay narak-arak nang nag-text sa ato, no? tayong tinapay. Amo ning uyon blaya sa aton nga mga listeners mo, kinahanglan mga issue sa Bacolod lang, sa probinsya sang Negros Occidental. Hindi kun kay sa Katalaka man, bisan ako ginakapoy man ko di syudad sang Bacolod mo. Nagabatyag man ta sang kaluoy kay manti bilang isa ka Kristiyano si Ibilio Leonardia, respetuhon ta. Ate, Pero ang buhat niya nga bilang isa ka tawo, kuya, sabdungon tagi na yan. yan pa ang bawat Sabdungon tagi na yan. may handang iba't iba. So nag-encourage lang kuya sa mga pamatanon sa karon, sundo naton Meron na ang sentimento sa mga youth dito sa Imamaylan bla. noche buena. Kita mo ang kooperasyon sa mga kabataan dito subong, pati mga LBCQ na na LBTQ na ano na. Oh. Tanan na. Tanan nga Q. Ang kooperasyon nila subong kay Raymond Tungson tungod nga waay basta subong grabe nga pakadto pa kare. Dawalos ga libog ang uloy kung ano pagid ang idugang yang ayuda para sa mga pumuluyo yan, nagapanglagap na siya. Labot na gani ang ayuda ni Marcos. Nagpadala na to. Kay saya Si Bongbong bla. ate Kag si Sara. na tinola sa bahay ng Tingin pulawan gito pangako to. tunan pa. Kundi kundi daw mayo magamuna. Sino pa da mga presidente sa borda, buligin nyo ang Himamaylan, buligin nyo ang Kabangkalan, ang Ilog, Kawayan, Kanduni, Sipalay, Hinubaan. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalon na. Galing sa mga bulig vlog, sulod ang mga sindikato. Tinapay at keso. Ato man to, si Migo Jeffrey lang grave lang, kung di may programa na di kada Sabado. Ginapos siya man diyo, grabe niya, ang mga may damage di ang na total damage di ang balay niyo, way malista. Tinola sa bahay. Hindi nyo man pagamuasin na. Merong lechon. Kung total damage gid ang iyang nadangtan, ibutang nyo gid. Yun na. Sitasay nyo lang nanay kung ano ang iyang linings, kung ano. At keso. Ginatandog tagi ng inyong tagipusoon na. Balatyagon nyo. At bukas ay araw ng Pasko. Balik doon nyo bala nga may tinaga ang aton nga mahal nga makagagaw mahal nga Diyos. Keso. Sige nung Isus ginagambal sinay. Buenas. Kung ano ang ginhimo mo sa pinakakubos, ginhimo mo sa akon. Simple lang na mo ng intro ta. Hindi ba? Simple lang ina. Amo lang ng panungduma. Kung tanaw mo ang kontra mo ginlista, o kung inuglista mo pa, Ito ang ate ilista mo nga hugot sa imo tagipuso nga buligan siya. ay mayroong lechonan pa. Ang Kaya ang Diyos na kay balosi mo. ay handa Di ba? iba. Kalaway na, pero manabi sa kay si Aladin. Na tayo Wangal sa na, kung pa kay sa to ya, ito damage nga, nalista to siya. ay nasa. Hindi, wangal man siya. At bukas ay Ang istorya, mga misakuan mo sa Negros Press Club. Namanti, lapit na lang ang eleksyon naman, no? Sino naman ayan? Ang madason nga mangin presidente sang Negros Press Club. gabing ito. At bukas Di pagalin namon to gina, may meeting to, mga board bla, ma-meeting to. Di si Ives Montesilio, among incumbent na president subong sang Negros Press Club, tayong bata. Paningwa man nga bisan paano, makakuan man, no? Makatagatag man sa tiyon sang pandemic. nagluto Mayo man, ang rapol-rapol namon, uldong kuan sa bahay. virtual ang rapol, pero nagdalaog man, ako gani, kadaog ko to nga sako nga bugas eh. Iba't iba. Si Aladin to daw
700 do nga kwan gift certificate to. Keso, di ba noche buena sa gabing ito? Rumayo iya kasi 700 no. Agiliw Ako ya lipay ko yung may bugas na ko. magsaron na tayo. Di isa na kasi manaway ko bakal-bakal bugas bungo. Noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Okay mga kabiyanan, amo na. Gabi ang lahat ay kay saya. Tibwas ang last day sa aton nga kwan nga BG o kon music. Bahay na So last day na na. mayroong lechon, Kay man ti buwas pizza size sa trekking. may handang Ti ginapabalo ko na nga daan. tayo nakilit. Si Migo ko gabi Pilga katapusan na ni Migo Gaba. Noche buena Kamo ni Miga Digna kuha na ni. Pasko. Hasta na lang buwas ang pagbaton ko sang Pasko nyo. Ayun na Grabe yung style, you know? noche buena sa gabing Ma'am Christina, nung nalbaluyo, tuway ka pamaskwa? Pasko. Oh, ayun, hindi. Ma'am, hindi. Ginaretract ko nga kung nga kwan. Okay na ko, ma'am. Ay, kadamo sang ginatinder ni Ma'am Christina. Si Kwan, Mama Riani Tumaro, ineya explorer niyang klase sang Kwan mo, pagkailoy bla. Mayroong lechonan pa ang bawat Ka-active kayo sang ila grupo. iba. Grupo nila nibla sa mga volunteers kay Albi, ka mga pisan, nga mga Kwan mo. Meron na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito at Ay, by the way, nalipat ko. Jesus Maria Josep. Grabe no. na tayo. Pagsakay ko ginama na kung nga masakay sa jeep, ang isa ka tricycle bla, may edad na to. Noche buena sa gabing ito. Nagsukmat sa ako niya rin. Grabe o, ginabira si ko ano. Ang probinsya kay nagpang-hire kuno sang taga Bacolod. Lingkod ti anong isyuda, niya ti daw pasakaan kuno kaso ang probinsya. Ito Kay nagpang-hire sang mga taga Bacolod. bahay ng kuya ay may Ti tungod sini, nagtingwa ko nga makaistorya sa kay provincial administrator. iliw magsal. Kay nga pasakaan sila kaso, kay nag-hire sila sang taga Bacolod. Ano na nga kaso naman? Di ba noche buena Ti nagkadlaw lang yan si provincial administrator Liprando Diaz. Nyari, Areo. iliw magsalot Pailan kami nila kaso? na tayong tinapay at keso. Abisi mo, bi. Diin ang mayo nga wala nila gintagaan tao obra. Ginpaobra namon di. Di na ang mayo, bi. Tiling ya kung luyag nila, siling Liprando Diaz. Luyag nila, bawion nila na. Sila ang magbutang, paubrahon nila syudad. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Kagling niya may taga Bacolod man. May nagaobra man nga taga Bacolod. Nga araman gani sa probinsya. O, di ba? Laban na gani taga Sagay di ba? At bukas ay araw ng Pasko. Di ang amon lang iyang pagbulig sa Pumuluyo nyo da kay ginagutom. O ay obra. Jobless. Naging paubra namon, malain pa kami. Ano ni man? At bukas Nga pabayin na lang dari balandang tao kung sinong mayo sa amon. Ang nagpaubra o kung wala nagpaubra. Yan hindi na sila pakon de. gabi ang Hindi ko maintindihan kung anong klase sang mga ulo ang nagambal sina. sa bahay. O kung nagatuyo sina. Mayroong lechonan No, mudlay niya, bain lang tubangon tan lang na kung ano na. Kaya ang intensyon naton, makabuli kita sa bisan ano. Kita mo ang isa, pila ka asawa da sang broadcaster, ara mangganit da sa probinsya. O, di ba? buena Taga Bacolod man na. ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na Ina may ara da gani iya nga iya gina iya ni Mayor Tawo. O,
Ato man to sa probinsya nga way nila ginyubit daw. Tanipalin mo nila. Abi pali na da. Asawa mo ato to? Hindi ba lang bukalista ta ka? Tingara na da. Pali na da. Kay Dre Sakon. Hindi ba? Tingin pa ba yan magani nila? Di ba? Diway ka di obran, syudad. Mangita ka obran, lain, taga Bacolod ka. Ano man? Abi yung chinewa. Ano galibugulo ko, no? Magsalo na tayo. Eh, daw hindi ko bala mapatom kung anong klase sang mentalidad. No? Pero snablang ginimo ni Albi, bala nagpangatag siya sang kwan, sang solar lamp sa araw property. Ang ginpangatagaan, to ginpang baklas sang administrasyon kay nagbaton. Ano man? Tiwain nyo ginsugan. Ginpabayaan nyo pila-pila katuig nga kadako sang budget sinada. May 100 million. Mayara subong pag-loan naton sang 1.7 billion. Hindi ba lang may ginapropra ka mo da nga 350 million pesos para sa development. Tinga wala suga, way tubig, di nagkadto na. Danay sugaan sang isa malain pa. Pang gubon nyo ang ila balay, kinagbaton sila. Eh nanuman, ano man? Eh dumalagtok ulo ko, haw. Do, hindi ko na maintindihan mo. Pertigid niya kabaskog sang panulay sa mga ulo nyo? Gabing ito, Eh nano ni sila yaman? araw ng Pasko. Ay, nagsulod man di ang kwan na yun ni Cesar Distrito. O, Cesar Distrito na to ni Sabala Distrito, gift giving with the senior citizens aging 70 and above. O barangay 27, 28, 30, 31, 32. Joining with the Graciano Lupisaina Elementary School Alumni Association led by Rosemary Aranita, BC, it's LZ, and Bacolod Katipunan. Muni pa, kinanglan, hindi ka man magpaimunong eh. Noche buena sa gabing ito at Hindi ka gin magsalig, ng Pasko. hindi ka gin magsalig, Attorney Distrito, although nga daw nagkwan ka sa survey ni Junolita, 22 si Kwan, 22 si Vice Mayor Ilsed, 24 ikaw, at 21 si Ilsed, 24 ikaw, tatlo abansi mo. O ang ate Pero ginabansihan ka mo ni Jun Gambuwa. sa bahay ng kuya ay mayroong Sobra 40 yung Gambuwa mo, 43. iba't iba. Tayong nagiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Hindi ba? Buenas Pero tiway makinarya siya si John. Ang mabuto siya kabubuton gidlang na daya. iliw Ang waay niya gabaton bless ang amuni mo na. yung tinapay Inaya sincero ginaya ang mabuto ang score ni John Gambuwa. Score ya ginaya. Kasay araw ng Pasko. Score ya ginaya. ng gabi ang lahat Pero matunaw ni siya sa tiyo na sang kwan sang kampanya na mag-start na ang operasyon. ay ng Kay may organisasyon niya nga daan si Ilsid mo. bawat tahanan. May organisasyon man si distrito. Tayo na So amo ni sila ang mabaskog na kuning kaso. Mayroon No, do mo na. yung tinapay at keso. Oras naton subong alas 5:30 mga kabyanan, dugay-dugay pagkatapos sini mabasa kita, matanaw naton kung pilahan na kabilog ng text na sa aton. Nagligad to na inspired ako kay 53 ang nagasulod sa akon. Tinapay at Ikagapon do 19 bilang. Nga ang agin redusan nyo aw. gabing ito at bukas. Huwag ka mo gapi atensyon. Ala, sige. Standby na, balik kita sa hindi madugay. Tingog sang Pumuluyo.
Ang tagdumalahan kag mga katapo sang RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod ang nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mahamungayaon nga bagong tuig. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagpasulabi kag pagsuporta sa Radyo Ronda. Merry Christmas and a Happy New Year! Ang ini nga pagpanamyaw ginadulong sa inyo sang masunod. Reming's Meat Shop, nahamtang sa Lopez Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Miss Merceditas Ditas Montilla and Family, kag Congresswoman Marilu Arroyo sang Quinto Distrito, Negros Occidental. Gringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Gringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Ako si Melba Avergonzado. Bumalik ang labo ng mata ko. Pag-check ng doktor, mayroon daw akong katarak. Sabi ng doktor, operahan mo lang. Sabi ko, Dok, ayoko, Dok. Sabi niya, sige, gamitan mo na lang ng iBerry. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Nang nakainom ako ng 4 na pad, makakita na ako ng bagay-bagay. Salamat sa iBerry. iBerry ay mabibili sa Mercury Dark at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Let's get ready to rumble! DYKB Radyo Ronda Bacolod 1404 kHz AM sa bago nga tunog kagusog pag sa bago nga digital transmitter sa Visayas kag Mindanao nagalanog. It's showtime! Marka RPN, serbisyo garantisado. We are not the number one, but we are the alternative. Ang pagbangon sang ekonomiya, dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag na new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 o COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN, DYKB, Radyo Ronda Bacolod, 1404 kHz AM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton ikayong lawas. Bangon Pilipinas sa bago nga pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong nga digital transmitter, ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sang Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. RPN Regional AM radio stations nationwide welcomes CNN Philippines, a first on radio. To bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. And I'll go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. Our guests for tonight, 2 political science professors. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour in all RPN AM radio stations. Weekdays, 6 to 7 p.m. DYKB Radio Ronda Tingog sang Pumuluyo.
Ang pagbangon sang ekonomiya dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 ukon COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod 1404 kHz AEM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sa aton ikayong lawas. Bangon Pilipinas sa bago nga pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong nga digital transmitter, ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Bukas ay araw ng Pasko. Sang Pumuluyo. Ng gabi, ang lahat ay kay saya. Oras daton subong, alas 5:33. Ronda Ray, good PM, gapamati lang kami di sang Bago City ni Leo Lacia niya. Leo Lacia, thank you gid, taga-Bago. Tito Ray, wala na pakanta. Way na. Way ta sang ipaload sinyo. Dason tapos kung pakantahon ka mo, hindi mayo ang quality, kanugon, no? Naga-delayed kita sang time. Gin-declare sang WHO ang pandemic para may irason tanan nga nasyon makahulam World Bank. Mga leader ta busog katama. Pero ang kubos gaputi ang kalimutaw. Oh, grabe ni si Kuano. 078. Nang manok na tinola. Ibutang mo barangay mo blasin o ikaw. 571. Kabudlay magbutang barangay mo. Taga Bacolod hindi na kita magpainto sa pulahan. Masaylo na kita kay Mayor Albi. May pagulikid sa pigado kag mabinuligon sa tanan, palinon tana ang mga kawatan sa NGC. Sino ikaw? Rin naman si 571. Butang nyo inyo lugar. Bisa na yun lang da. Puro lang kamu wakal. Wala man kamu gyapon inugdaog. Oh, grabe niya si Kuano. 362. Nabasa ko ginaya 362 kay bisan ikaw lang isa. Lahat. So at least nagapamati kabla sa programa ko. Ate ng manok na tinola. Luyag tang fair ang aton presentation. Ikaw gani magkuaniling mo mapusta ka. Oh, ay man. Gaulat lang kami sang imong imit lang san otama permanay. Riman niya. Hindi mo gisagad kawakal kay way pulos ng imong Gabing ito. Mayo nga pon si Rhea, mati man kami di sa Silay City. Rosano Miranda ni. Okay, very good. Tayong tinapay. Si 754. Thank you. Sa gabing ito at bukas. Another one. Okay. Ari pa. 491. Hindi ka na kampanya pa kay Ilced kag distrito kung si Gambuwa ila ano ka may tubong sa duwa. Ano? Anong buot mo niyang balon man? Hindi ko kanjindi. 491. Di ba noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na iliw 239, good PM Sir Ray. May stand kagid lang sang CP. Wala. Si Pariberta. Another one. Ay, na-erase naman to man. 740.
Tito Ray, pwede ka pangayo sang textmate? Oh, Lahat ay nahan. luto ang manok na tinola sa bahay ng kuya ay Mangayo siya textmate, sinong yatag ko si mo man? may handang iba't iba. Tayo Si Catherine Dia. Si Catherine Dia, gali. tayong Basi ko si Catherine, taamon ng taga-ahoy bla. buena At dinto, at bukas ay miyagaw. Pasko. Tayo nagigil, Sige. tayong tinapay at Dali lang. May kwan pa. Another one. 313, bakalawig-lawig ba mga pumuluyo, palihugin di na kamo magpaduwa-duwa pa sa eleksyon sa palabuton, hindi gid kamo magsala, butuhon gid ninyo si Albi. Perti kadako sang benepisyo inyo mabaton, hindi kamo magbuto sa kabalan, wala huya, wala kaluoy, dalok-dalok, mahisa, istapadur, manugpalapaw, manugsuhot, kabalan, wala kabulusgan, wala kaluoy, kawatan, traidor tanan, diskarte ti ara gid sa iya tanan, no? Ang katuntuhan ara gid, may house and lot, may ano pa to, bird na hospital, si Albi. Hindi gid ka mo. Sige. Mo mangyapon ang punto mo. Sige, okay. Okay nga ron. pa ang bawat Do mo lang ng punto ya mo. 754. Okay. Bangod na si Evil. Evil. Evil gid lang nga evil. You the son you sir Ray, kapakabalang, taga silay niya, ano ni, usaron, usaron ang, ano ni, administrasyon sige lang. Tuod man natong nag-text sa aton bagulang, amo man nga kon pananawan mo. May kaluoy siya sa tawo, may pagulikid, kita nyo aksyon agad, no? Aksyon agad. iba't iba. Tayo Kita mo ang ingos ni Kwan Bla, Barangay Captain ani, Balantayan ni. Dumduman yung di banot sang November pa lang sa programa ta nagambal nako. kasay araw ng Pasko. Nga may ara mga kapitan, isa ka kapitan lang tong ginambal ko mo tinano ta sini. Diin ang wing ta sini. Migo ko nga kapitan galing kay ara sa sapulahan. Anong sabat ya sa akon nya gani Ray, libog ulo namon mo. Pag siling niya libog na amon ulo, meaning may mga conversation siya sa pila ka mga kapitan nga ara sa pulahan. Kay sigla Kay galibog ng ulo nila mo, dumduman nyo na. Nahambal ko na ng manok Nahambal ko na sa bahay. Ngaling ko by January, may matinumbo na ni. Tahanan May malinumpat na di daw. iba. Si Kapitan Pico, tanawa bala. Tayo mayroon na Mga dalagko ni nga mga barangay. so di banoche buena. Di ang alihe sa to naman, no? Kasay Tinagambal lang si Kapitan de la Viga. Napiti ko man ni gani migo ko tayo mayroon na tayong Siling niya, ang akon man lang diya concern che buena. nga in case of emergency sa oras ng kagabihon,
may usaron kami nga ambulansya. Sigla ng gabi ang lahat ay kay Kailing niya kabudlay kayo ay kami ambulansya. ng manok na tinoy Kaya mo malang na. ng kuya. Kailing niya ang iban nga barangay nakabaton na, bata nakabaton na. Kanan may handang Ang Banago nakabaton na. Pila ka barangay kami way kami kabaton. Kung sino makatag sa mo nala. Ara ang buot ko kapag suporta ko sa inyo. Iti insigida ya dayon kwarta. Hindi ya mayor si Albi ha. Hindi siya mayor. Hindi gid siya subong public official. Ordinaryo siya subong nga tao. Amo lang nabi volunteer siya nga advisor sang probinsya. Pruti piso ang iya nga sweldo sa isa ka tuig. Pero nagagasto ha. Binutong niya dayon si Stephen Carapaduano niya dali Blas Manila nay. ng gabi ang lahat ay Kung amo ning ilibion ni Kapitan lakata. ahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Aga pangagadsad patani si kuan mo Stephen Paduano sa abang lingkod bla. Tayo Ginabutong na saya ni Albi mo. Dali na. mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito at bukas ay araw. Tiway may imo ya si Stephen. Although nga kuan siya bro, minority leader sa Congress. Pilitan gidi, pili gito sila ya sang kuan. Well equipped nga ambulansya. Ti isa na ni kapalatandaan, may posibilidad bata at may aara na ambulansya. Ambot ko na nung ilibion sang kuan sang taga-bata ni sa kay tanaw ta do oposisyon man niyang taga-bata Ng manok na tinola sa bahay ng kuya ay mayroong Tiyang mga dalagko di ara na ang kuan ang Singkang Airport. iba't iba. Pila na. Agiliw magsalo na. Ang sumaga tamimi lang na, no? Pero makitaan nyo Nasa gabing ito at bukas action speaks than word. tayo Amo na iyan. Lalo na Tamimi lang si Kapitan Carmona. tayong Ako namiyan man ko kay Kapitan Carmona ni mo. iba noche buena sa San Oto, yung saroso naman ko sang ido deo, mga lasutso sang gabi, bla, puli ko. kay sigla ng Tawgan ko sa niya, o nong, bakantuan ko da. luto ang Aksyon agad bla dayon. na tinola. No? Bahay ng kuya ay may Di pagkadason nga paglakat-lakat ko, gabi, way na ido, tod. iba. Si thank you gid kay Kapitan Carmona. Yung magsalo na Ang Villamonte, Kapitan Flores, keso. Di Kap, buena sa gabing ito at bukas dapat gid paminsaron mo, Kap. tayo na iliw Mga non-partisan kamuyang akuan mo. tayong tinapay Tanawon mo ya ang welfare sang Pumuluyo mo, Kapitan Flores. sa gabi. Hindi kaya magtanaw ya sang konsino nga sikat da. Tanawon mo ang welfare sang Pumuluyo mo. Ti manugtugaplak na ni na noong future sang Villamonte kuning kaso, abe. Kay sigla ng Ang tangob, iya naman ni Albi. nagluto Tangob, singkang, alihis, mansilingan. litsunan Ay, ambot. Villamonte, Bilyen. hanggang iba't iba. Fortune Town. Tayo Tanawan nyo bala mga kabyanan. tayo mayroon Hindi to yung kakuan ng inyo to nga ano to. Pila to, taga Shenmel ang makuan nyo to sa Boracay. bukas ay Tiba-tiba mong kapitan to. na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba mo Diya, ang tanawon naton, hindi ang aton kaugalingon, kaptod na. araw ng Tanawon ta nga ang future sang aton mga kabataan sa ulihi. Makitanta nga mangin progreso ang aton nga syudad. Wala sang mansa nga korupsyon kung ng kaso.
kay sigla ng gabi ang lahat. Do amo na bala ako ya believe ko bisan amo lang is kanutan ginpambusan. Inang kuya, No, guro kun waay ginpambusan si kanutan. may handang iba't Dagan na to siya mayor ya mo. Ayun na. Kaling kay temprano pa siya nagbulgar mo kay init siya blaw. Kay ang slogan niya nga siya si Kano gwaputan galit sa kawatan ginapauntat siya mo sang grupo progreso. Hindi ni sagad kambal na ano nang kwanti nagai mo da. mayroon na Gasakit buot nila guro. di ba noche buena sa Ato ya matilaw gito ya sa motong ation, tilaw gito ya sa kanutan. Kay manti gastan gid siya sa iya nga slogan. ay kay saya Ako si Ricardo Kanutan! Galit sa kawatan! sa bahay ng kuya ay mayroong Dati paiway siya at tahanan may handang iba't iba. Diba? Iliw, magsalong na tayo, mayroon na tayo. Tikon may makasunod na, abi ang mga konsyal na to, nabi ka pinadalagan, abi, ikaw, kuan, abi, imang, abi, singgit ka, abi. Ako si imang! Gapadalaga na mo ne! Galit man ko sa kawatan! Abi, ambal ka na, be. Sindiro, ha, sabi, ambal na, be. Buena sa gabing ito Sino ba da? ay araw ng Pasko. Pastor, abi, ambal ka man, be. Galit ka sa kawatan, be. Guro, basi kung maginulan ba to? Sigla Silinggit man kamo sundan yung wala si kanutan. Kasinggitan ka rikurida mo. na tinola sa bahay. Hindi ka mo kasunod daw. Amo na mga pumuluyo, kinanglan kung magkanto da sa aton, magapang sikhan-sikhan na. Bin mo pumasyar mga kandidato. Yutay lang akwan. Konsyal, palbili ka. Abi, singgit ba na, abi? Ako si konsyal mo ni. Galit man sa kawatan. Abi, singgit ba, be? Singgit, be? At bukas ay Grupo Progreso, pasinggitan nyo. magiliw, magsalong na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Dason kung may magdergin man sina, magsinggit, kinanglan may mga dokumento ka, pangayo ka to sa kwano, sa ano ni, sa kuwa report, hindi gani sa kay kwan lang. Sa kay Tuniwong lang Ngayon dokumento to, ay nalipatan ko. Ang lahat ay Doon may ara, nagreaksyon mga kabyanan sa ginkomplain ni kwan, ni Tuniwong. bahay na Mr. Tuniwong, san o tamameto sa kaya kwanto, sa Tingting Restaurant to? may handang Abi ko, tiksi ko, abi. tayong nagiliw. Daw may nag-react na to ang kwan mo Quezon City Ombudsman. Tinapay at keso. Gin-notify na ang Ombudsman Visayas tungod sang sulat kag reklamo ni kwan gastranded mo At tayo ang mga kaso ni Evelio Leonardia. Do may may nagabantay pagsakay nabutang sa dalong ay araw ng Pasko may parking fee. ng gabi. do gin-notify suno sa kay Tony Wong Atin ng daw gin-inform na ang Ombudsman Visayas ay mari sa Cebu. ang bawat Ibala mo may mga koneksyon pagid man hindi na nato niya ma-deny. salong na Sa kalawig sang pagtinerya sa administrasyon isipa bala lapit siyen nga kaso. Subong guro ga lawas ni subong. Sobra na guro siyen. at bukas Ngiban to yan nagkalapapas na to kay manti balo naman kamo. ay magsalong na mayroon Kung may kwarta ka, keso. di ba? Noche buena sa gabing ito at bukas ay Dumduman yun to ang suspension, ang kwanto, ang dismissal to. Atong kwan na to, sa piya ko pa to nga waragwagan. Daw 30 milyones to ang kwan kung pabor kung nanong sistema to para i-approve nga daw isa ka desisyon to. ay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola sa bahay. Pinalabot gid kay bala mo kung tani si kwan na to mo si Elsid pamilyaran na to kung tani ang mamiyor to mo. Iba't iba Diwa iya mag-akseptar kung na interesado si Elsid pamilyaran to nga tiniyon. Mayor siya hasta subong tinapay Siya na yung mayor. liban
Galing kay hindi sa kwan sa interest nga muna vlog. Garispito siya. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Wayag ito yagin baton, amo to nga daw nalabot. Tinapay at keso, iba noche. Why ma-serve? Ti may mga koneksyon pagyapon bisan sa DILG may koneksyon eh. Tanawan nyo blang imo bla ni sinana ni Badayag bla. Grabe nga performance ang sudad sang Bacolod sa kwan road clearing mo. Makon mo 94%. Ang lahat ay Anom na lang ka porsyento kag ma-perfect nila ang traffic. manok na Anay sinaka ko sa sakwan ko ma'am na naman. ay may Din ka nagkuha sang score mo ni. Hindi man ko na yan ano ya ang region na. Tiling ko ay ka nagprotesta tanawa blawog saran mo mamo. Triple parking ho din ka nagkuha sang score mo ni. tinapay at May mga paradahan pa sa Lusuryaga, Gonzaga, Libot sa Aranita, Araman. araw ng Pasko Sa Gatoslaw may Araman. Dito sa May Smith may Araman. tayo. Halos tanan ginalibutan ka di sang parkingan. Keso, Terminal sa mga salakyan di kag jeep. Diin ang road clearing mo di. bukas ay araw ng Pasko. Ay gatulok lang blasakon si Kwan gawakal ko mo. Ang Lingkod tanuwa mo sa ubsaran mo lang ho. Gawa bla sa bintana mo. manok na Din ang road clearing mo da. ng kuya. Din ang road clearing mo. Tunan pa, Uay ga sabat si Kwan mo. may handang iba't iba. Lingko diin ka kita road clearing nga ang bitaw among nagasulat yang this area is waiting only. Proteksyon sa bangko. Che buenas, Siling ko ma'am, tanawabla ma'am, galinyahan, naida sa tunga sang dalan ang kwan. Gadubol parking da ang mga salakyan nga manggranon. mayroon na Di tapos lingko, ang mga imolya, tabugon nyo, ara na naya sa babaw sang sidewalk, ginalagas nyo, araw ng Pasko. ginapangtunga pa sa mga tawo ni Ibilyo Leonardia ang kwan nila, makumpiskar nila. O, tingang dalan niya, road clearing man na yan eh. Nga way ginaklear da. Nga way mo gintawgan si Asibutsi. Tawgi bala ma'am si Asibutsi. Hindi bala ma'am madaya, ginasugo ta ka. Nagambal ko si mo, tawagan mo si Asibutsi. Ang bawang Di ba? Di ba? Batian mo to? iba't Pasilipat ka naman. O, kung palipat-lipat ka. iliw, mas Ah, di ba? tayo. Ay, nugay na gani. Kamu abot na kamo ni Rocket. Panot, Why natagaling tayo mga kabyanan natin. Buwas naman ta, buwas naman ta. araw ng Pasko. Sa gihapon, ginaupdan kita mga kabyanan sang aton nga Chief Engineer Gliss Takak. Tinapay at Engineer Nonong de los Reyes. Engineer Tokayo ko Riikang. Master Sergeant Noni Saldavea. Kubos ninyong alagad Ray Alejandrino saying good night and bye-bye. Kung ano ang ginbuhat mo sa mga kubos, ginhimo mo sa akon. Sa nagakatabo katulad sang bagyo, bagyong Yolanda, paglubok sang bulkan, linog, tsunami, pamalatian katulad sang COVID-19 pandemic, kagiban pa, ang Pumuluyo ang nagaantos. Tungod sini, nadihon ang programa Tingug sang Pumuluyo. Ang tagdumalahan kag mga katapo sang RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod ang nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mahamungayaon nga bagong tuig. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagpasulabi kag pagsuporta sa Radyo Ronda. Merry Christmas and a Happy New Year! Ang ini nga pagpanamyaw ginadulong sa inyo sang masunod. Reming's Meat Shop na hamtang sa Lopez Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Miss Merceditas Ditas Montilla and Family kag Congresswoman Marilu Arroyo sang Quito Distrito, Negros Occidental. DYKB Radio Ronda.
world we live in has changed drastically. Everybody has been practically forced to live their lives online. So there's never been a more important time to be comfortable with technology than now. Every morning on New Day will give you the very latest on technology. We'll talk about the latest gadgets, hardware, apps, and software so that you stay up to date when it comes to tech. Watch New Day every weekday 6 a.m. for news and more, only here on CNN Philippines. Good evening, I'm Pio Ontiveros. Welcome to Newsnight, where we go above and beyond the headlines. Tonight on the program, the daily case tally inching towards 11,000 for the first time in nearly 3 months, as some cabinet members want the unvaccinated to stay at home and under stricter restrictions. Police are keeping a close watch over hotels serving as quarantine facilities to make sure health protocols will be followed to the letter. And for the second year in a row, the traditional procession to commemorate the Feast of the Black Nazarene will be off the streets as a precautionary measure against the coronavirus. Well, before we go to our top story, this breaking news first. Hong Kong will ban flights from the Philippines and 7 other countries over the threat of the highly infectious Omicron variant. That's according to Hong Kong Chief Executive Carrie Lam. Other nations include Australia, Canada, France, India, Pakistan, the United Kingdom, and the United States. The ban takes effect on Saturday, January 8. This is a developing story. We will bring you more information as soon as they become available. Now on to our top story. New COVID-19 cases soaring to nearly 11,000, the highest since early October. The Health Department reports 10,775 new infections, nearly double yesterday's figures. Active cases climbing to nearly 40,000, and the overall tally inching closer to 2.9 million. The positivity rate hitting a record 31.7%, which means almost 1 in 3 people tested turn out infected. 9 laboratories, however, failed to submit data. Health Secretary Francisco Duque says Metro Manila is now at critical risk as ground zero of the pandemic. Duque explains the region has a 2-week virus growth rate of nearly 1,500%. Neighboring Calabarzon, meanwhile, is at high risk, and Central Luzon at moderate risk. Duque says the spike may be caused by a combination of the Omicron and the Delta variants. The research group Octa earlier projected cases today may hit 10 to 11,000, and that number could double next week. But the group adds the Omicron surge may last only a month, as is the pattern in other countries. Most likely madadagdagan pa yan, posibleng dumoble pa yan, abutin mga 20,000 plus. Pero ayun nga, kung susundan natin yung South Africa experience at dahil marami na tayong bakunado, may chance na pagdating ng kalagitnaan ng January, doon na natin makikita yung peak at magsisimula ng bumaba. The strict observance of minimum public health protocols is important now more than ever, with 2 highly infectious variants in the country. Always wear your masks, avoid gatherings, and get vaccinated or boosted when you can. Now, as COVID-19 infections surge dramatically, cabinet members leading the government's virus response want the unvaccinated nationwide to stay at home. Metro Manila mayors earlier approved a policy restricting the movement of the unvaccinated and partially inoculated to only essential services amid the higher alert level in the region. Now, Presidential Advisor for COVID-19 response, Vince Dizon, says he, along with the health chief, the vaccine czar, the National Task Force chairperson, and the Interior Secretary are pushing for the policy to be adopted throughout the country, even in areas without a spike yet. Dizon says it's only a matter of time before Omicron spreads in all regions. The Interagency Task Force will discuss the recommendation tomorrow.
Now, the government is looking to place another province under tighter restrictions in a bid to curb the surge in infections. The health department says Laguna may be placed under alert level 3 after cases there increased to more than 300 over the past week from only 28 between December 16th to the 22nd. They're looking at Laguna. So now they are evaluating the cases, the metrics, the 2-week growth rate, and also the ADAR, the average daily attack rate per 100,000 population. And so if after doing the assessment and they fall objectively under a high-risk classification, then that will warrant escalation to alert level 3. The Trade Department is looking at putting a cap on purchases amid low supply of some paracetamol brands. The Health Department and drug companies urge the public to try generic brands while they ship in more supply. Paige Javier has the details. Long lines and out-of-stock signs greet customers at some drugstores in Metro Manila. Many of them are buying medicines for flu-like symptoms, but most leave empty-handed, trying their luck elsewhere. Mahaba kanina, pabalik-balik ako, pakatlong balik ko naman. Paracetamol. Lahat na po ng tindahan dito ng mga bilihan ng gamot, naghahanap na po kang Biogesic. Wala po talaga ubusan The Trade Department suggests that drugstores limit the number of medicines per purchase to avoid panic buying. Trade Secretary Ramon Lopez on Tuesday said there is tight supply for some brands of paracetamol due to delivery cutoff. But Lopez assures there's enough supply, especially for generics. The Health Department called on Filipinos to take alternative brands for now. They're also coordinating with drugstores to speed up the replenishment of supplies. The Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines, or PHAP, says it did not expect a huge increase in demand of these medicines. What we're observing today is an out-of-stock situation on certain areas with specific branches of drugstores and of specific brands. I think in general, Filipinos prefer or are used to certain brands of medicines that they've been buying. PHAP member companies are working on airlifting supplies from other countries. The group also says it will not jack up prices. Generica Drugstore CEO Josette Abarca says demand often increases during cold weather and when COVID cases go up. We have adequate stock of these generic equivalents. Gone through that process of registration and review of our regulatory body, then it should be as effective as the innovator or branded counterpart. A registered pharmacist backs the call to take generic paracetamol as an alternative. Siguro po itry nyo munang gamitin yung generic na gamot. Mahirap naman po sa panahon ngayon dahil nga nagkakaubusan ng mga kilalang brands ng paracetamol. Mahirap naman po na wala nang may inom na gamot yung mga pasyente natin. Mas maganda na yung may inom sila kesa sa wala. Paige Javier, CNN Philippines. At home, COVID-19 antigen test kits may soon be approved in the country as the demand for testing increases. The Health Secretary says his agency asked the Food and Drug Administration to allow approved antigen tests to be used at home. The Health Department earlier said antigen tests are better used to check symptomatic patients for infection. The demand is really great for this, admittedly. But we really have to educate our people how to do it correctly. And also the FDA, I have prodded, but unfortunately, DJ Eric resigned for personal reasons. But I've prodded him to make sure that the CPR of the currently available antigen test kits will be revised to include the home conduct, home testing. Using antigen test kits, because now it's still done mostly officially in a lab setup. An infectious diseases expert welcomes the recommendation as this would help contact tracing and treatment of patients. In the meantime, Duque says mass testing is still not feasible because he says it is costly. Now, more frontline government employees are testing positive for COVID-19. At the Metro Manila Development Authority alone, new infections jumped to 70. General Manager Romando Artes said 60 out of 100 people tested on Tuesday turned out positive. Artes added that majority manifested symptoms. Rest assured that
Lahat po yan ay currently in isolation, and we are doing extensive contact tracing to isolate all employees na exposed. The MMDA has doubled quarantine facilities. Chairman Benher Abelos said 95 facilities now have an occupancy rate of 35%. He's suggesting the option for home quarantine again, as he expects their facilities to be on full capacity soon. Now, the annual procession for the Feast of the Black Nazarene, also known as Traslacion, will not make its way down the streets of the city of Manila this year. And as Stanley Gaheta tells us, this is part of efforts to curb the rise in COVID-19 cases. Wala muna tayong translasyon ngayong taon na ito. At wala rin tayong physical mass. For the second straight year, there will be no traditional translation to commemorate the Feast of the Black Nazarene on January 9th. The decision was made following a consultation last month between the officials of the Manila City Government and Quiapo Church in the wake of surging COVID-19 cases. Nalulungkot ako na hindi natin magagawa yung dati nating ginagawa. Nararamdaman ko po ang damdamin ninyo. There will also be no physical mass inside the basilica nor virtual showing at digital LED board. Only online masses will be available on the Facebook page of Quiapo Church to avoid crowding. Mabigat po sa kalooban ko na hindi tayo magmisa ng pisikal. Ito'y para rin naman sa kaligtasan ninyo at ng inyong mga anak o pamilya. We did our best, and gusto namin yung safety po ninyo ang maging top priority natin. Many of those who participate believe that the Black Nazarene will heed their prayers and keep them and their families safe from any danger. Lahat ng request ko since na nag-start ako sa kanyang humiling, binigay niya naman. Lahat ng hiling, makaalis ako, mga pamilya. Naliligtas kami sa mga sakuna dito kasi napapalibutan kami dati ng may mga sunog. Kumbaga parang umiiwas yung apoy sa amin. That's why many are disappointed when they learned that there will be no translation again this year. Minsan na sa isang taon, magdiwang ang kapestahan ng Nazareno, hindi pa namin makakapiling kahit sa isang misa lang, kahit pagdungaw sa harapan ng mahal na basilika ng Nazareno. The last translation was held on January 9, 2020, 2 months before the nationwide lockdown. Tuloy po ang online masses, tuloy ang celebration sa kada simbahan, kada probinsya. Devotees are encouraged to invoke the Black Nazarene to put an end to this raging global health crisis. Stanley Gahete, CNN Philippines. Next on Newsnight, policemen will be deployed to quarantine facilities in Metro Manila to prevent people from breaching COVID-19 protocols. Details when we return. Stay tuned. Conquering the universe was the ultimate, but there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako 4th runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa kabisa, bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hanap-hanapin ka, sabik sa'yo.
Welcome back to Newsnight, where we go above and beyond the headlines. The Tourism Department suspends the accreditation of Berjaya Makati Hotel after it failed to stop a returning Filipino from skipping quarantine. The agency also revoked Berjaya's permit as a multiple-use hotel and slapped a fine said to be twice the rack rate of the hotel's most expensive room. The DOT says Berjaya admitted that its staff did not try to stop the quarantine violator, identified by officials as Gwyneth and Chua, from leaving the hotel. It also did not inform authorities about the quarantine breach. Berjaya has 15 days to appeal the decision. Hotel personnel, as well as Chua and her parents, also face charges from the PNP Criminal Investigation and Detection Group. Chua skipped quarantine on December 22nd and partied in popular commercial center Poblacion that same night, only to test positive for COVID-19. She infected 7 close contacts. 2 policemen per quarantine facility in Metro Manila. That is the latest order of President Rodrigo Duterte after reports of several returning Filipinos skipping quarantine in hotels. Interior Secretary Eduardo Año says the directive takes effect today. He adds police are conducting random inspections of quarantine facilities. Hindi naman ito kasi permanent. While we are experiencing the surge at nasa level 3 tayo, I think later on, may instill na rin natin yung instinct sa ating mga hotels na talagang bantayan yung mga ROF na naka-quarantine sa kanila. But sa ngayon, we cannot really afford na may mga makakatakas at mag-i-skip ng kanyang quarantine. Acting presidential spokesperson Carlo Nograles says the police have enough personnel to deploy in quarantine hotels. Nograles also issuing a clarification on Mr. Duterte's earlier statement that hotels cannot be made liable for the enforcement of quarantine rules. We cannot transfer the power now of even stopping if they would want to, if they would insist to go out. Only government can enforce it, and we have not even to the extent of delegating them the powers to stop them physically. So that would be a messy thing to do. The President ordered the ILG Secretary Ed Año to ensure that may police personnel tayo to strictly enforce doon sa mga quarantine facilities and isolation facilities natin because of the limits of the employees ng hotel to physically enforce. It does not remove or absolve them of their negligence, the omissions of their act, the non-reporting. The cases will be filed. The cases will be prosecuted, and then it will be up to the judge to decide. The Justice Department also points out quarantine facilities can be held accountable under the law on mandatory reporting of notifiable diseases. Funding for the Batangas government is up 30% this year, with the landmark Mandanas ruling finally taking effect. How do local governments plan to approach the budget increase? Our Lois Calderon gives us the details in this special report. Meeting his health council was Batangas Governor Dodo Mandana's first order of business for 2022. Their agenda, spending the 5.4 billion peso budget for this year, a huge chunk he allocated for free health care for Batangueños and building more hospitals as the Omicron variant dampens hope for an early end to the pandemic. That budget is 30% higher than last year's allocation, thanks to the Mandanas ruling that commands the national government to give provinces down to the barangays a bigger slice of national taxes. That is really the first concern that we have right now. Really health. Kasi masyadong malayo talaga ang national government. Pagbibigay ng gamot, pagbibigay even ayuda, which is really very bad, napakahirap. The landmark Mandanas ruling took effect January 1st, or 3 years after the Supreme Court told the Duterte administration to give local government units what's due them. Since 1992, when a law granted fiscal autonomy to provinces outside economic center Metro Manila,
Local governments had been getting just 40% of the taxes collected only by the Bureau of Internal Revenue, or BIR. But the High Court ruled that 40% must come not just from the BIR, but from all national taxes, including customs duties, tariffs, taxes from exploiting national wealth like minerals, and a whole lot more. LGU's tax share consequently now has a new name, National Tax Allotment, instead of Internal Revenue Allotment, or IRA. How much is that this year? Almost 1 trillion pesos of this year's 5 trillion peso national budget. Nirelease po natin yan sa Bureau of the Treasury, and that should be credited to all accounts of the local government units. The budget boost is seen to bring progress beyond Metro Manila, but the World Bank had flagged that local governments might struggle spending the money. Decentralization meant they need the know-how to handle functions passed on to them by the central government. All eyes could be on Batangas as to whether or not the Mandanas ruling will be carried out properly. The province's chief executive was one of two petitioners who challenged before the Supreme Court how much share local governments can get from national taxes and how a higher revenue allotment will lead to the delivery of more services to the people. Mandana says he and his team are ready. Alam namin kung sino ang nagugutom. Alam namin kung sino ang walang trabaho. That's why tourism is devolved. For example, alam namin kung anong kailangan dito. I feel that there is an extra load on my shoulder right now. And since 2022 is an election year, concerns have been raised on the likelihood of using funds elsewhere. That's what citizens should be watching out for. Lois Calderon, CNN, Philippines. Consumer prices slowed in December, the lowest in a year, as food and transport prices eased. Government data show inflation settled at 3.6%. For the whole of 2021, inflation averaged 4.5%, breaching the Bangko Sentral ng Pilipinas' target of 2 to 4%. Expect weak water pressure in taps in the coming days. That's what Maynilad is advising its customers for now. The water concessionaire attributes the weak pressure to the low water level in Angat Dam in Bulacan. The current level of 202 meters is 10 meters less than the normal. Sana po ay maintindihan po ng mga customers yon. Yun po ay our way din ng unti-unting paghahanda kung sakali man po na dumating dun sa actual na pagbabawas ng alokasyon dito sa Metro Manila. Ang overall request namin sa aming mga customers ay maging responsable lang po dun sa paggamit ng tubig na lumalabas doon sa kanya-kanyang gripo para po magkaroon po tayo ng contribution doon sa pagpe-preserve ng water natin mula sa source natin sa Angat Dam at maitawid po natin yung summer months ng 2022. Maynilad assures its customers there will be no supply interruption at least until January 15. The company adds it's working to avoid a repeat of the water crisis of 2019. Now, back then, Metro Manila and surrounding provinces suffered extended periods of service interruption when water at Angat Dam dipped to below the critical level. A look now at what some 2022 presidential aspirants are up to. Senator Ping Lacson wants the supposed connections to the so-called Poblacion girl to be held liable for a quarantine breach. The violator, identified as Gwyneth Ann Chua, had bragged about being able to get away with quarantine because of these connections. Vice President Leni Robredo brings back her office's free antigen testing, the so-called swab cab, in response to the surge in COVID-19 cases. Volunteers of the Marcos Duterte tandem are now distributing construction materials to repair damaged homes in areas affected by Typhoon Odette. And Senator Manny Pacquiao vows to require all government officials to sign a bank secrecy waiver in a bid to fight corruption. The Commission on Elections is unlikely to reopen the filing of certificates of candidacy for the 2022 polls. In an interview with COMELEC spokesperson James Jimenez on Politics as Usual, he said the request of the Cusi-led faction of the PDP Laban would bring election preparations back to square one. Jimenez also notes it would be impossible to postpone the polls this May.
medyo unlikely na mapagbigyan yan, ano? Kasi masyadong maraming konsekwensya yung pagpapa-reopen ng ating filing ng COC. Remember, just apart from the fact na ang haba-haba na ng binigay na period for filing COCs, kung uulitin mo yan ngayon, hindi naman isang partido lang ang magte-take advantage niyan eh. Ang daming epekto niyan, no? Down the road. Sabi nga nung mismong petition, humihingi din sila ng postponement ng filing ng balota. And that would probably be a logical conclusion of that. So makikita mo kung gaano karami ang gagalaw na mga activities ng COMELEC dahil dyan. Meanwhile, Senator Amy Marcos says her brother, presidential aspirant Bongbong Marcos, gets favorable results in pre-election or pre-campaign surveys because many Filipinos believe their father, former President Ferdinand Marcos, did good things for the country. I truly believe that history judges you over the long haul. And the long haul has been almost 40 years. Biglang siguro na re-realize rin natin at napapakinabangan pa rin natin lahat ang mga iba't ibang project ng tatay ko. Catch the replay of Politics as Usual this Sunday, January 9th at 7:30 in the evening, only here on CNN Philippines. We're going to take a quick break, and when we return, Olympic pole vaulter E.J. Obiena wants to keep representing the country. The Sports Commission's recent demand makes this even more of a possibility. And the Harry Potter reunion special got a celebrity switch because of an editing error. Keep it here on CNN Philippines. When times are busier than ever, balancing work and life becomes a bigger challenge. So it's no wonder more and more people are turning to exercises that just don't give them physical benefits, but create mental serenity too. So get flowing with me today and get that balance back in your life as I guide you through this invigorating Vinyasa flow. This pose is to relieve any lower back pain you might have. It's reminding you to stay home and stay fit. Welcome back to Newsnight. Olympic pole vaulter E.J. Obiena says he will keep wearing the nation's colors. This despite the Athletics Track and Field Association's recommendation to expel him from the Philippine team. Patafa also recommended the filing of an estafa complaint against Obiena over funds allotted for coaching fees. The star athlete tells CNN Philippines Patafa's move came as a surprise, but says he's thankful for the Philippine Olympic Committee's support during this time. You know, I think the biggest support I got from POC is basically saying that they will fight for me and make sure that I'm in the competition representing my country, Philippines. It's a privilege to wear this vest. It's a privilege to represent the country. Earlier today, the Philippine Sports Commission demanded Patafa reconsider its decision on Obiena's national athlete status and to give the Olympian a chance to appeal. It also ordered Obiena to finish his liquidation to continue getting support from the PSC. Producers of the Harry Potter reunion casting reparo on the special less than a week after its release. That's because the much-anticipated reunion mistakenly used a photograph of actress Emma Roberts instead of Potter star Emma Watson during one of its segments. Fans on social media pointed out the error online. In a statement, producers admitted the editing mistake. A new version with a correct photograph of young Emma Watson is already up online. There is another error in the special that went viral, and this one was pointed out by one of the actors in the Potter series. Oliver Phelps, who plays one of the Weasley twins, posted this screenshot, which shows he was mistakenly labeled as his identical twin brother and vice versa. Oliver is supposed to be the one on the left with the shorter hair, while James is the one on the right with longer hair. Oliver did take the error in stride, saying, quote,
I guess after all those pranks over the years, somebody decided to get their revenge. The show will go on for this year's Golden Globe Awards, but not the way you'd expect. CNN's David Daniel has that story and more on the Hollywood Minute. The Golden Globes return to the Beverly Hilton Hotel on Sunday, but the event will not be televised, and there'll be no red carpet, no audience, and no nominees or other stars. Only Hollywood Press Association members and some of their grant recipients. Variety reports the Globes reached out to several Hollywood agencies to see if their clients would take part, but no celebrities agreed to do so. The HFPA was rocked by scandal last year, including allegations of corruption and the revelation the group had no black members. The truth is that I drink a lot, and sometimes I mix it with pills. And I'm here because I woke up this morning convinced I'd witnessed a murder. Here's your first look at Kristen Bell in a spoof of such thrillers as The Woman in the Window and The Girl on the Train, a Netflix series titled The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window. Bell is also an executive producer on the parody mystery series, which debuts January 28th. Or does it? In Hollywood, I'm David Daniel. And that is it for now. Join me again on News.ph at 7 p.m. I'm Pia Ontiveros for Newsnight, where we go above and beyond the headlines. This program is brought to you by Ang tagdumalahan kag mga katapos ang RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod ang nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mahamungayaon nga bagong tuig. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagpasulabi kag pagsuporta sa Radyo Ronda. Merry Christmas and a Happy New Year! Ang iniya pagpanamyaw ginadulong sa inyo sang masunod. Reming's Meat Shop nahamtang sa Lopez Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Ms. Merceditas Ditas Montilla and Family kag Congresswoman Marilu Arroyo sang Quito Distrito, Negros Occidental. DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas. DYKB Radio Ronda. Feeling low on energy? Before you grab that second cup of coffee or that chocolate bar for a quick pick-me-up, you might want to think twice about how much sugar you're consuming. If we're not careful, our sugar intake may become less than healthy, leaving us at risk of diabetes, heart disease, and more. But not all sugar is bad. And when consumed moderately, it's actually a good source of energy for your body. I'm Dr. Freddy Gomez, and this is MedTalk Health Talk on CNN Philippines. We all get sugar cravings. It can be addictive, but when consumed excessively, it can have adverse effects on our health. Our guests are here today to tell us more. With us is Dr. Maria Feliz Gomez Tuazon. She's an endocrinologist from the University of Santo Tomas Hospital and Capital Medical Center. Also with us is Joe Sebastian, who's a registered nutritionist, dietitian, and coach in the Rebel Fitness app. We hear a lot of information and misinformation about how sugar can impact our health. Some even say that eliminating it from our diets will improve our overall well-being. However, it's a vital source of energy for our body. Of course, though, not all sugar is created equal. I'll start the conversation with Coach Joe. Are there any good sugars for us? And if so, which ones could they be? Kaya, could you give some examples for our viewers? When we say sugar, it's not just your table sugar. It's also all sugars that you get from carbohydrates.
carbohydrates break down into glucose, fructose, galactose, which is scientifically terms called sugar, diba? And that's your main energy source. So sugars are essential for your body, especially for the preferred source of energy. So carbohydrates, high fiber carbs especially, will be very helpful for you when it comes to your energy levels. So what are some examples kaya Coach Joe ng mga sugars that aside from that na nilalagay sa asukal, what other forms of sugar are there that could be beneficial for one's body? Well, of course, we go to our complex carbohydrates. So you have your potatoes, you have rice, higher fiber rice as well, rolled oats, you have some whole wheat bread, you also have sweet potatoes, corn. These are your carbohydrate sources that turn into sugar, not necessarily a bad thing. Then you also have your added sugars. So that's your white sugar, brown sugar, cane sugar, agave, honey, all of those things. The difference or how we look into it of what is good and bad is more on the amount that we consume on a regular basis and not necessarily the specific type. Although we do want to maximize or use more of our high fiber carbohydrates when we can. Fructose and lactose are sugars that we don't have to worry too much about because these foods have nutrients that our body needs. On the other hand, there are sugars that we should try to avoid, like the sugar found in candy, soda, as well as cake. Dr. Feliz, tell us more about this and what are some of the common sources of it? Bakit hindi pa rin masyado clear kaya with majority of people what sugar is what and what is healthy for the body? Sugar is a form of carbohydrate and contains carbon, hydrogen, and oxygen molecules. So when carbohydrates are consumed, they are digested and broken down into glucose. These serve as the prepared energy for cells throughout the human body, including your brain and central nervous system. So complex carbohydrates are formed from 3 or more sugar molecules, whereas simple carbohydrates are composed of either one sugar molecule, either monosaccharide or 2 disaccharides. So the 4 most common forms of simple sugars include your glucose, fructose, aka the fruit sugar, sucrose, aka your table sugar, and lactose, aka your dairy sugar. But many replace these highly processed sugars that was mentioned earlier with natural sweeteners, like using honey instead of yung white sugar or yung table sugar. Coach Joe, is this actually better for our health using natural sugars? Is there a big benefit from substituting one table sugar for this? Actually, when you have honey and table sugar, there isn't much of a difference in terms of their impact into your blood sugar levels. It does depend on the amount. While honey might have antioxidants and other things to offer, you have to eat a lot of honey for you to get those benefits. So at the end of the day, sugar is sugar, whether that's table sugar or honey. It's the amount that we consume that we have to give more of a view or a look into rather than the specific type when it comes to these types of sugars. And while we can do without added sugar altogether, consuming it in small amounts is relatively fine. But the thing is, many of us have too much of it. But first, we mentioned that sugar is a vital source of energy. Dr. Feliz, pag-usapan natin ito, ano ba yung role talaga ng sugar natin sa body? So sugar, which is the form of carbohydrate, when broken down to glucose, serve as the preferred energy source for all the cells throughout the human body, including your brain and central nervous system. So glucose travels to the cells of the body where it is converted to your energy used out to carry out various functions such as muscle contraction and temperature regulation. While some organs can use protein and fat for energy, remember that your red blood cells and the brain exclusively use glucose for energy. So a certain amount of carbohydrate intake is necessary for normal brain and bodily function. Dr. Feliz, yung mga gustong mag-give up ng sugar altogether, they try to avoid this. Is this actually possible? Can a person survive na zero sugar, absolutely zero sugar sa katawan? Actually, most of the diet are already with mixed diet, meaning there's a little sugar, there's a little protein, there's a little fat. So it is impossible to really make your diet completely zero sugar. There is at least little percentage. Like we also recommend for patients who are diabetics and those with other heart problems to have sugar in moderation only.
Okay? Because everything you take in moderation is healthy. But if you take it in excess, it will be detrimental for your body. Now, we've heard time and time again that we should be consuming less sugar, and that's because too much added sugar affects the brain, your mood, and many more. Yes. And we'll talk more about this after a short break. So stay with us on MedTalk Health Talk. I'm Dr. Freddy Gomez, and welcome back to MedTalk Health Talk on CNN Philippines, where caring is our calling. From desserts to savory food, cutting down your sugar intake can be difficult, and understanding how it can negatively impact our health can make a huge difference. Dr. Feliz, let's discuss some of the disadvantages of too much sugar. So eating too many foods with added sugar sets the stage for potential health problems such as, first, poor nutrition. If you choose sugar-laden foods instead of more nutritious foods, you miss out on important nutrients such as vitamins and minerals. Second is weight gain. There is no single cause for being overweight or obese, but added sugar might contribute to the problem. It's easy to get extra calories when eating food that are sugar sweetened. So obesity is also a risk factor for developing diabetes mellitus. And third, it also increases your triglycerides. Triglycerides are a type of fat in the bloodstream and fat tissue. So eating an excessive amount of added sugar can increase triglyceride levels, which may increase your risk for heart disease. And lastly, of course, if there's sweets, there's also tooth decay. So sugar promotes tooth decay by allowing bacteria to multiply and grow. The more often you eat or drink foods with natural sugar or added sugar, the more likely you are to get cavities. Now, I'm sure a lot of you have heard of the term sugar high. When you're feeling tired or not in the mood, our impulse is actually to reach for candy or even chocolate. But this can actually affect our mood in the long run. Coach Joe, could you tell us more about this? How does sugar affect yung mood ng tao? Sugar usually affects our mood when it replaces our usual meals. If it replaces your more balanced meal, replaces your vegetables, replaces your fruits, that's when it can usually have an impact sa ating mood, diba? Especially because you have that boost of that carbohydrates, and then it slowly brings us down. So what we want to have is a more steady supply of energy throughout the day, and usually that can come from more balanced meals. So not necessarily to remove the sugar, but to make sure it doesn't replace other nutrients we have, so we have a more steady energy throughout the whole day, and that can overall improve your mood. Now, Coach Joe, pag-usapan natin about the link between sugar and that of joint pain. So a lot of our viewers, could it be that they're feeling some joint pain, some arthritic pain? Is this possibly related to sugar as well? Could you explain that part? There could be a possibility to relate those two. However, we do see that most of the time, what we really notice from a lot of high consumption of sugar is really what it replaces in your diet. And one of the things we see is we tend to really move towards higher sugar foods, and we forget about the other nutrients. So with the lack of nutrients that we get from other food items, nagkakaroon ng deficiencies. And with those deficiencies, nagkakaroon talaga tayo ng mga complications, which can be anywhere from joint pain to mood fog, fatigue, and all of these other aspects. So what we have to look into is making sure that our sugary foods does not replace the other nutrients that our body really, really needs for us to be able to make sure that we're having all of our functions moving and doing the things they need to do. Dr. Feliz, how does sugar or excess sugar for that matter, may link din ito sa condition ng ating heart? What is the connection with this, Dr. Feliz? Added sugar or excess dietary carbohydrates may increase your glucose levels and may lead, of course, to obesity. And obesity will be a risk factor to develop diabetes. And of course, if a patient becomes diabetic, it increases the risk for heart attack, for 2 times increased heart attack. So there's always a correlation between heart disease and diabetes. I would like to add regarding eating more vegetables and lean meat is also good for the body because it has low glycemic index, and food or sugars with
low glycemic index are really healthy for the body because it gives us lower rise in the blood sugar level of the body, which is beneficial for your body needs. Kapag ang isang tao ay na-diagnose with diabetes, especially diabetes type 2, is it possible to revert back to a normal state, or once na-diagnose sila, ito na yung a lifelong condition nila? Diabetes, yung tinatawag nga nila, yan ang pinaka-loyal na sakit. Hindi ka niya iiwan. So usually, once na-diagnose na diabetes, or diabetes for life. However, you can manage it and do special precautions to maintain a normal target blood sugar. So meaning, you have to do regular exercise, lifestyle modification, and proper diet. So that's it. And always remember, usually diabetes is also a genetic disorder. If one of your parents has diabetes, there's 40% chance of you having a diabetes. And if both parents are diabetics, you have 60% chance of developing diabetes. However, if you have good lifestyle, proper diet, you can prevent it. Experts say that eating sugar stimulates pathways in the brain that are associated with feelings of pleasure and reward. And these effects are similar to that of substance use. More on this when we return. Your health is our mission here on MedTalk Health Talk. We'll be right back. I'm Dr. Freddy Gomez, and this is MedTalk Health Talk, your partner in healthcare. When we consume added sugar, different parts of our body take notice, from our joints to our heart and even our brain. Now, sugar stimulates pathways in the brain that are associated with feelings of pleasure, and it's not unlike how our body processes addictive substances. Dr. Feliz, if sugar is very addicting, is this one of the reasons kung bakit para sa mga ibang tao napakahirap bitawan ang pag-consume ng mga added sugars? Actually, there are several studies recently, still ongoing investigation wherein sugar is recorded to be likely to be a substance abuse disorder, but currently it is not yet proven. However, they say that it is addictive because when you take in sugar, or you mean when they break down to glucose, glucose goes towards your brain and affect the dopaminergic system. And there is a reward pleasure pathway in the brain. And when there is increase in sugar in the body, the sugar makes the person happy because of the reward dopamine pathway. So that's make addictive. Now, we need to make a conscious effort in our day-to-day, of course, to cut down on added sugar. Coach Joe, could you share with us some tips, especially in how to cut down on added sugar in our day-to-day? Okay, one thing that we do want to tap into, because there's also a mental health aspect to sugar. One of those aspects is that in disordered eating, a lot of the times, clients will have a struggle removing sugar because they have an all or nothing mentality. It's either I always eat sugar or I don't eat sugar at all. A lot of people have a tendency to binge on sugar because they feel like it's never going to be able to be eaten again. And so we have to remember, you're allowed to have these foods every single day. How much do you actually want or need to feel satisfied in that moment? And so what we can do is start pairing our sugary foods with more high fiber and more high protein foods to help balance out the release in insulin and help your reaction to it not feel like it's the end of the world last time you're going to be able to eat it. So that's some of the tips I would do is 1, don't restrict yourself completely. 2, add more fiber and add more protein. And also 3, don't give yourself the mentality that sugar is necessarily bad. It's still important. It's still something that is part of your taste buds and part of your relationships and family. So remember to just enjoy it, but try not to overdo it because you can always have it again next time. Now, Dr. Feliz, when trying to minimize added sugar sa diet ng isang tao, it can be tricky, especially when you go to when people go to the grocery stores or sa palengke nila to buy certain things. A lot of items actually contain sugars. Are these artificial sweeteners actually healthier than regular sugar, yung mga sugar-free and things like that? So artificial sweeteners are sweeteners, well, we call them empty calories. So actually,
Kaya most commonly, they are used sa mga beverages. So for people who have increased risk for diabetes, like those who are already on pre-diabetic range of blood sugar, and of course to our diabetic patient that can't really control themselves from eating sugar foods, as what Coach Joe have mentioned, we do not tell them to gradually stop sugar. We do it in moderation, as long as we do it slowly so that hindi sila mag-relapse back to eating bunch of sugar. So we recommend them to use artificial sweeteners instead of yung mga table sugar natin na refined white sugar, brown sugar, because they have higher glycemic load that will be detrimental for the body. Now, while that touch of sweetness might be tempting, making these small changes in your diet can improve your overall well-being. And with that, I'd like to thank endocrinologist Dr. Maria Feliz Gomez Tuazon and Coach Joe Sebastian for sharing with us your insights, and our viewers will definitely learn a lot, especially when it comes to sugar. I'm Dr. Freddy Gomez, and thank you for watching MedTalk Health Talk on CNN Philippines. We'll see you again next time. RPN Regional AM radio stations nationwide welcomes CNN Philippines, a first on radio, to bring you the latest news you can